Ito ang ikalawang distrito ng Ilocos Norte kung saan minsang naging congressman si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Dito, mahal pa rin ng mga tao si Marcos. Ang tingin ko po kay dating President Edralin Marcos ay isang bayani dahil marami po siyang nagawa dito sa ating bansa. Yung mga hospital kay Marcos yan, yung mga bridges at saka yung mga I think uh, inek yung pinailawan na yun sa buong mundo yan. Sa kinatatayuan ng bahay na ito sa Sarat, Ilocos Norte, nagsisimula ang kwento ng buhay ni Marcos, September 11, 1917. Anak ng mga guro, siya daw ay matalino at simpatiko. Pitong taong gulang nang magtungo si Marcos sa lawag at pagkatapos sa Maynila. Naging abogado at sundalo, dito na nagkakaroon ng pagtatalo ang mga Pilipino sa kasaysayan ng kanyang buhay at papel na ginampanan sa bansa. May mga tao na nagsasabi na demonyo siya. No? At pero may sinasabing uh, lahat ng nagawa niya ay mali. No? Now, meron din sa kabila na nagsasabi na ang nagawa lamang niya ay tama. Malaking kontrobersya ang umano'y kabayanihan ni Marcos. Sabi sa ilang libro, natanggap niya ang prestihiyosong Distinguished Service Cross, Silver Star Medal at Order of the Purple Heart. Pero sa pag-aaral ng National Historical Commission, natuklasang kasinungalingan ito. 1950 nang pasukin ni Marcos ang politika, naging congressman at senador. Ayon kay dating First Lady Imelda Marcos, noong panahong ito, mayaman na ang kanyang mister sa pagiging gold trader. Nakita raw niya ang napakaraming ginto sa kanilang bahay sa Batak. May naniniwala sa kwentong ito pero ang iba kumbinsidong nakaw ang kayamanan ni Marcos. Sa libro ng Yumaong PCGG Chairman Jovito Salonga, makikita ang reproduction ng ilang tax return ni Marcos, kabilang ang assets at capital. Walang ginto o malaking kayamanan na nakadeklara kung titignan mo yung dinedeclare niya na yaman, hindi ito tumutugma doon sa eventually na idinedeclare nilang yaman kahit ngayon. Nahalal na Pangulo si Marcos taong 1965. Hindi rin nagkakasundo ang mga Pilipino kung pinakamagaling o pinakamasamang presidente si Marcos dahil sa naging ekonomiya ng bansa. Kinumpirma ni Prof. Noel de Dios, sumigla ang ekonomiya mula 1973 hanggang 1976. Umutang kasi ng pera si Marcos habang mababa ang interest rates. Bahagi ng pera ay napunta sa infrastructure at development projects. Pero kinalaunan, lumobo ang utang ng bansa. Nang tumaas ang interest rates ng Amerika, naghingalo ang Pilipinas kakabayad ng utang. We were the only country in this part of the world, Southeast Asia, that became very debt dependent during that time. And that's why in the subsequent period, it became a problem for us when interest rates worldwide rose. Dahil sa utang, assassination ni dating Senador Ninoy Aquino at political instability, sumadsad ang ekonomiya sa ilalim ni Marcos noong 1984 at 85, ayon kay De Dios. Ilang taon matapos mapatalsik ng People Power Revolution, pumanaw si Marcos sa Hawaii bago maharap sa paglilitis. Inakusahan siyang magnanakaw, diktador at human rights violator. Base sa datos, higit siyam na libo ang kaso ng human rights violations sa ilalim ng kanyang administrasyon. Tinatanggap ng ilang taga-suporta ang ilang pagkukulang niya. We do not deny and in fact even former senator bongbong marcos admitted that uh, there may have been human rights violations during the marcos presidency but it that it was not exclusive to uh, president marcos those human rights violations have also been committed during president aquino's time Kailan lang ay nag-alok ang pamilya Marcos na isoli ang bahagi ng kwestyonableng yaman ayon kay Pangulong Duterte. Pero hindi malinaw kung nangangahulugan itong handa na ang mga Marcos na umamin at humingi ng tawad. Para sa mga naagrabyado ng kanilang ama, ito'y bagay na mahalaga bago matuldukan ang kabanatang ito sa kasaysayan ng bansa. Gigi Grande, ABS-CBN News, Ilocos Norte.